Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 1:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar ni Manila City Mayor Isko Moreno na 4 sa empleyado kan City Hall ang nagpositibo sa COVID-19. Sigun kay Mayor Isko, kasabawang aga niya sa nanaaraman na may 4 na empleyado ang nagpositibo sa virus, kaya dahilan pinadoble ingat niya ang gabos na maduman sa manibaybang opisina kan City Hall. Sa iyang sinabi niya nga nagigibo naman nin paagi ang lokal na gobyerno para matawan nin magakanigong ayuda ang mga nagpositibong empleyado mantang nagibo na ninda ang contact tracing kung sa ina sa marhay ng kamugtakan ang mga ini. Hinagad man ni Moreno ang may mga transaksyon sa nagkapirang departamento sa City Hall, nagibuon sa na ang transaksyon via online para masiguro na dai maulakitan nin virus. Diretso man ang trabaho kan lokal na gobyerno asin sa giraray na tinawanin doon ni Moreno na wala siyang planong punduhon ang operasyon kan ibang departamento. Kasabay ka na aldaw nin kababaihan sa giraray ng apudan ang alkalde sa mga magurang partikular sa mga ilaw kan tahanan na dai pagpabayaan ang saindang mga aki. Yan ang pangalaunang barata haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Alaxan FR. Alaxan FR Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Diyos marhay na daw sa Indogabos mga tugang. Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Kumusta po kamungunya na daw ning Martes, petsa 9, kambulan ning Marso 2021. Ngunya na daw baga, minsan nag-uran, minsan nag-iinit. Ano talaga kaan ang aldaw? Patugang, igwa na naman kitang pag-urulayan. Ini po si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. Marhay tang pag-urulayan ta, anuman ang ikakarahay, anuman ikakabuti sa ating buhay. Kaya sa Bicol, ang apugang Marhay. Kung sa Tagalog,
mabuti o mabeauty. Yan, depende na po yan kung anong gusto nyo. Maging mabuti o gustong mabeauty. Maganda po ang mabuti at mabeauty. Kasi minsan, gusto mong maging mabeauty, pero hindi naman mabuti. Yan mga kaibigan. Kaya, ingwan na naman si Father Butch Bombasi, OP ng US Legazpi, na itatao sa Indo ng good news. And the good news is, mahal tayo ng Diyos. Pinatatawad tayo ng Diyos. That is the good news. Huwag mo sasabihin, Father, ako po ay makasalanan. At dahil ako'y makasalanan, ayaw na sa akin ng Diyos. Pababayaan ako ng Diyos. Hindi po. God is looking for you. Okay? Hinahanap tayo ng Diyos. Tulad ng nagkasala si Adan at si Eva, anong ginawa ng Diyos? Pinabayaan ba ni God the Father si Adan at si Eva? Hindi. Hinanap. Kahit sila nagtatago. At the same time, sabi kasi ni Adan at ni Eva, we hide, nagtatago po kami because we are naked. Okay? Sabi nila, we are naked. Nakahuba kami. Ano sabi ni God the Father? Magayunon na. Sabi nga, who told you that you were naked? Yan. Yan ang tanda natin mga tugang. Sa mundong ito, maraming mga tinig. Ano? Ang nagsasabi sa atin, hindi ka mamahalin ng Diyos. Okay? Ano ang tinig ng demonyo yan? Ano? Tinig ng mundo. O tinig ng laman. O kaninong tinig yan ang pinakikinggan mo. Pakinggan mo ang tinig ng Diyos. Okay? Na nagsasabi sa iyo, mahal kita, patatawarin kita, bibigyan kita ng pagkakataon. Ano? Dahil mahal kita, no matter what, ano mang gawin mo sa akin, mamahalin parang kita. That is our God. Yan po ang good news. Mga tugang, syempre bago kita magpalagos ka sa tuyang programa mga tugang, syempre magpangaji man kita. Okay? Yan ang importante mga tugang, ang pagpapangaji. Dahil ang pagpapangaji, ang pagpapakusog ka sa tuyang pagtubod sa Diyos. Kaya samahan nindo ako sa pagpapangaji kang sa tuyang magayon at sa tuyang paboritong pangajion, ang memorare. Mga tugang, ang memorare, ang ibig sabihin, remember, to remember. Kung sa Bicol, girumduma. Na ang tao baga, makalingawon o nakakalingaw, nakakalimot sa Tagalog. Ano? Dahil kita dapat makalimot. Huwag tayo makalimot. Dapat kita makalingaw na may Diyos at may nagmamahal na Diyos. Okay? There is God and that God loves and that God forgives. Okay? Samahan nyo na ako mga tugang sa pangajiuntang memorare. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At iningi pinamon sa iyo, mahal na Birhen Maria, na pakiusapan po ninyo si Kristo na iyong anak, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, na magawa po namin ang kalooban niya. Nawa masundan namin ang mga kagustuhan ng Panginoon, na kami gumawa lagi ng kabutihan. Bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB. Ilayo sa anumang disgrasya, sa anumang kapahamakan, anumang kasamaan, at kami bindisyonan upang tayo
o kami ay maging kasangkapan ng pagpapalaganap ng iyong kaharian. Bindisyonan po niya ang may-ari, ang nangangasiwa o mamanage, ang lahat po ng mga nagtatrabaho, ang lahat po na nakikinig, at lahat ng mga tumutulong sa himpilang ito. Nawa, gawin namin anumang ang ikakabuti sa kapwa. Ang lahat na ito hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, kumusta po kamo giraray? Ngunyan aldaw ning Martes, magayunon ang good news, ang mabuting balita na isi-share ko ngunyan na aldaw. Ang hapot ko sa inyo mga tugang, kay puan ba talagang bigyan natin ng pagkakataon ang mga taong nagkakamali? Ang taong mga nagkakasala? O wag natin bigyan? Isang sentence lang yan. Sentensyado ka agad. Ganun ba yon? O halimbawa yung isang bata na bumagsak sa klase, okay? Sa prelims, okay? Ang sasabihin mo, ibabagsak ko rin yan sa midterm, ibabagsak ko din sa finals. Grabe ka, hindi mo bibigyan ng pagkakataon. Alam mo, habang tayo nabubuhay dito sa mundo, isa lang ang sasabihin ko sa inyo. Tulad ng ginagawa sa atin ng Diyos, tayo ay binibigyan ng pagkakataon. Okay? In English, we call it opportunity. Okay? Oportunidad. Okay? Ano po ang oportunidad? Ibibigyan ka ng panahon, bibigyan ka ng pagkakataon, bigyan ka ng magandang, bigyan ka ng space. Give me time and give me space. Ang problema kasi ng ibang tao, akala mo kung sino na sila, hindi nagkakamali. Pero ang mga hindi nagkakamali, palagi nagkakamali yan. Ang tawag ng sa psychology nga natin yan, projection. Huwag tayo maging mayabang. Lahat tayo po ay nagkakamali. Alam mo, ito ang sinasabi ko madalas sa aking mga estudyante. Okay? Para silang matuto. Sila po ay dapat malaman itong katotohanan. Okay? Huwag matakot magkamali. Okay? Huwag matakot magkamali. Ang importante sa bawat pagkakamali, matutunan mo ang pagkakamali. Yan po, lahat tayo nagkakamali. O si Father Boots po, sasabihin ko sa inyo, makasalanan si Father Boots. Makasalanan din po ako. Pero nagsisikap din ako na maituwid ko ang sarili ko. Makapagbago ako. Lahat po tayo may mga pagkukulang. Lahat tayo. Kaya maganda po ang Ebanghelyo na babasahin natin sa araw na ito na hango sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 18, hanggang talata 21 hanggang 35. Ito po ay isang parabola o talinhaga o istorya na may leksyon na kung saan isang tao na pinatawad pagkatapos na kasalubong niya yung kanyang kababayan na may utang din, pinatawad siya sa utang, anong ginawa niya? Sinunggaban niya sa halip na patawarin, unawain, intindihin. Anong ginawa niya? Nabalitaan nito ng hari. Nagalit yung hari. Babasahin po natin. Napakaganda. Noong panahon iyon, lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus. Nagtanong siya kay Jesus. Alam mo, itong tanong ni Pedro, tanong din ito ng bawat tao. Ang tanong ni Pedro ay, Panginoon, makakailan kong patatawarin ang aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin? Tanda natin. Sabi ni Pedro, kailangan bang conditional or unconditional? Sabi niya, makailan, ilan beses ko ba dapat patawarin ang aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin? Yan ang tanong ni Pedro.
At siguro, tanong din natin, ikaw kapatid na nakikinig, oh, ilan mo ang patawarin mo? Ang pagpapatawad ba natin ay dapat may kondisyon o may hangganan? Ha? Kung may hangganan ang pagpapatawad natin, sasabihin ko sa iyo, hindi ka magiging masayang tao. Ano? Palagi kang may baggage. Okay? O, anong sagot ng Panginoon? Kasi sabi ni Pedro, nag-justify pa siya. Makapito po ba? O sa atin nga, mabuti sila, 7. Tayo pag nagpapatawad, 1, 2, 2 kalahati. Oh, 2 at 1/8. Oh, 3. Ganon. Akala mo talaga nagpatawad. Hindi po. Sabi ni Pedro, makapito po bang patawarin sila? 7 times pa? Oh, ito ang napakagandang good news. Ito ang good news, mga kaibigan. Ang kailangan natin ngayon, makinig tayo sa good news. Ano? Makinig kayo. Si Father Boots. Okay, makinig tayo sa good news. Ano ang good news? Ha? Itong sinasabi ko. Ang good news ay mahal tayo ng Diyos. Ha? Tayo naging anak ng Diyos. At pinatatawad tayo ng Diyos. At mahal na mahal tayo ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Yan. Ang good news ito sa araw na ito. Okay? Sasabihin, hindi ko sinasabing makapito. 70, tanda, 70, hindi 70 ulit pa nito. Okay? Kundi 70 ulit pa nito. 70 times 7. Alam mo, ang ibig sabihin niyan, ito yung mga tinatawag natin idiomatic expression. At yung idiomatic expression, ang ibig sabihin nito, na 70 ulit, ibig sabihin, walang kondisyon. Yun. Okay? So, bigyan mo ng pagkakataon. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Ipinasya, ayan, nagkwento si Jesus. Okay, kwentuhan ko rin kayo ng kwento ni Jesus. Ito ang kwento. Ipinasya ng isang hari na pagbayaran ang kanyang mga lingkod na may utang sa kanya. Okay? Lahat naman tayo may utang eh. Lahat naman tayo may pagkukulang. Okay? So, sinabi niya sa mga may utang sa hari. Okay? So, unang dinala sa kanya ang isang may utang na 10 milyong piso. Dahil sa siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya ang kanyang asawa, mga anak, ang lahat ng ari-arian upang makabayad. Yun. Alam mo, tanda na. Okay, sigwi lang tayo mga kaibigan bago tayo magpatuloy. Lahat tayo may utang. At dapat ang utang bayaran. Huwag kang mangutang na hindi mo binabayaran. Okay? Sisingilin ka yan sa bandang huli. Tanda natin. Kaya kung may utang ka dyan, bayad ka naman. Pero kung hindi mo mababayaran ngayon, sabihin mo lang, hindi ko po mababayaran ngayon. Huwag ka naman mag-promise, mamaya, pagkatapos yung pinangakuan mo, di mag-expect na mamaya magbabayad ka, patapos wala naman. Maging tapat ka lang. Sabihin mo, babayaran ko po yan. Babayaran ko po yan. Okay? Dapat maging tapat ka naman. Okay? Tapatin mo. Magsabi ka ng totoo. Okay? Huwag mo nang bula-bulahin na pangakuan mo pagkatapos hindi mo naman babayaran. Mali po yan. Okay? Tanda natin, anumang utang, dapat bayaran. Lahat tayo may utang. May utang tayo. Okay? Kaya sabi nga, may utang na loob. Yun. Yung utang na loob, ang hirap bayaran yan eh. Ano? Utang na loob, ang talagang may babayad natin dyan, paggalang at pasasalamat. Okay? So, anong ginawa ng alipin na may utang na malaki? 10 milyong piso. Ayaw naman niya na ipagbili ang kanyang mga ari-arian, ang asawa, ang anak, ang lahat-lahat para makabayad. Naniklod siya. Napakaganda pa ito. Naniklod. Okay? Nagmakaawa ang alipin nito sa harapan ng hari. Sabi niya,
Bigyan po ninyo ako ng panahon. Yan, ito ang aking paborito ngayon. Bigyan po niyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanya ang hari, kaya pinatawad ang kanyang mga utang at pinayaon siya. So pinalaya siya. Ito na ngayon. Ngunit, pagkaalis niya roon, ay nakatagpo siya ng isang alipin din o kapwa alipin na may utang sa kanya ng 500 piso sa kanya. Tingnan mo, ang utang dati 10,000 piso. Ito, 500 lang. Tingnan mo, hindi milyon 500 lang, 500 pesos. In comparison to million, 10 million. Ito, 500 pesos. Kung sa iba nga, ay barya lang. Bakit mo pa sisingilin pa yan? Barya lang naman yan. Anong ginawa ng alipin na pinatawad na? Pinatawad na nga siya. Sinunggaban niya yung alipin na may utang na 500 pesos at sinakal. Sabi sa kanya, magbayad ka ng utang mo. Lumuhod. Okay? Naglumuhod ang may utang, yung may utang na 500 at nagmakaawa sa kanya. Sabi niya, bigyan mo po ako ng panahon. Okay? At babayaran kita. Tingnan nyo. Sabi ng doong yung may utang na 10 million peso, bigyan mo po ako ng panahon. O ganun din, sabi, bigyan mo po ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit, ano ang ginawa ng alipin na hindi nagpatawad? Hindi siya pumayag. Sa halip ay ipinibilanggo ang kanyang kapwa alipin hanggang sa ito'y makabayad. Nang makita ng kanyang mga kapwa alipin ang nangyari, siya'y labis na nagdamdam, pumunta sila sa hari at isinumbong ang nangyari. Yan. Ito ang dapat gawin talaga natin. Gumawa tayo ng paraan, huwag naman tayo magpabaya. Ano man nakikita natin na mga masamang bagay o masamang ginagawa, gawan natin ang solusyon. Yan, importante. Huwag tayong magpabaya. Kasi ang pagpapabaya, pagkukonsinti po yan. Konsentidor. Ang pagpapatawad ay hindi po pagkukonsinti. So, sinumbong yung alipin na pinatawad na nga, pero ayaw magpatawad. Kaya't ipinatawag siya ng hari, ikaw, napakasama mo. Sabi niya, pinatawad kita, sabi ng hari, pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Nahabag ako sa iyo. Hindi ba dapat ka rin mahabag sa kapwa mo? Okay? At sa galit ng hari, siya ipinibilanggo hanggang sa mabayaran niya ang kanyang utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit, sabi ni Jesus, kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid. Alam mo, kasuhapon mga tugang, sa tuyang pinag-urulayan kung anong uri ang pakikitungo natin sa ating kapatid. Okay? Sapagkat do not reject them. Okay? Welcome them. And importante, we have to have a welcoming attitude rather than a hostile, rejecting attitude. Okay? Kailangan pakitunguhan natin ng mabuti ang ating mga kapwa-tao. Yan importante sa buhay. Hindi ba? Kaya magiging marhay ang hapon mo. Ang ngunyan na hapon, halimbawa, mabuti ba ang pakikitungo mo sa kapitbahay mo? Okay? O baka yung basura ninyo, tinatapon mo sa kabila ng bakod ng bahay ng kapwa mo. Hindi po maganda yan, di ba? So yun, ano bang pakikitungo ang dapat nating gawin? Okay? Dapat mabuting pakikitungo. At ang isang mabuting pakikitungo sa kapwa ay ang magpatawad. Okay? Magpatawad po tayo sa lahat ng mga nagkakasala sa atin. Bakit ka, Father? Nakapagpatawad ka na? Opo. I would like, bago tayo mag-break, okay?
bigyan ko in a very madali lang. Nung pinatay ang aking kapatid sa fraternity, ng isang fraternity, okay? Hindi ko na babanggitin yung fraternity na sa UST, Manila. Of course, mahirap magpatawad. Kaya nga, nung hindi pa ako nagpapatawad, mga kapatid, palagi akong nananaginip ng masasama. Pagkatapos ako'y sumisigaw sa galit. Dama ko po yun. At the same time, dala-dala ko po ang galit. Pero mula nang ako'y nagpatawad na wala na po yung aking galit, at the same time, naging maluwag na po, hindi na po ako nagsisigaw sa gabi, hindi na po ako nakakapanaginip ng masasama, hindi na po ako binabagabag, nagkaroon po akong peace of mind. So, yun po ang naidudulot ng pagpapatawad. At the same time, sa ayaw ko sa gusto, alam mo magaling talaga ang Diyos eh. God's providence. Nang ako po'y naging parish priest sa UST Manila, sa Santissimo Rosario Parish, noong 1984, na-assign pa ako doon. I was newly ordained, katatapos I was ordained 84, June, and then October, I was transferred to UST Manila and then worked in the parish of US Santissimo Rosario Parish. At doon po ang nangyari. I was invited because I was also assigned as the spiritual director of the Student Affairs OSAC, yung OSAC, Office of Student Affairs and Cultures. So yun po doon so ako namamahal sa mga religious organization, student organizations, doon po parang ang tawag dito yung may student affairs, may yung ikaw po ang parang in charge. So alam mo po, siyempre, mayroong organisasyon doon, yung pala, yung fraternity yun. Inimbitahan ako na magmisa nung Christmas party nila. Nang tinanong ko, una kasi, Happy Father, pwede ka bang magmisa? Opo, sabi ko, okay. Pagkatapos na nandun na ako, ano bang organisasyon pala ito? Hindi ko naman tinanong na agad, huli na yung tinanong ko ng organisasyon. Because, since I have a welcoming heart and a welcoming mind, I always agree. So, yun nga, pagdating doon, tinanong ko na, ano bang organisasyon ito? Father, ito yung fraternity ganito. Okay? I would not tell the fraternity because, I out of respect sa kanila. Because pinatawad ko na po sila, at the same time, nagmisa na po ako doon. Sa kanila, sabi ko sa kanila, alam nyo, kung buhay sana yung kapatid ko, ay siguro nandito rin siya. Kasi nag-aral sa UST yun eh. Nandito rin sana siya. Siguro magkasama ninyo rin sa pagdiriwang ng Christmas party. Nga lang, dahil doon sa pangyayari na of course, binigyan ko pa nga, sabi, hindi naman siguro nyo sinasadya. I was trying to tell them, yung fraternity, hindi naman nyo siguro sinasadya. Pero dahil doon sa initiation and final rite ng fraternity, yung kapatid ko ay pinadel, okay? At halos hindi na makalakad, ng dugo. In other words, after 5 days, dinala pa namin sa hospital, dinala pa ng kapatid kong doktora sa hospital yun eh. After 5 days, ang nangyari ay namatay. Pero anyway, sabi ko, tapos ng lahat, kaya nga ngayon, sasabihin ko with all my heart, sa puso, pinapatawad ko yung fraternity ito at pinapatawad ko kung sino man ang pumatay sa kapatid ko nung final rite or initiation rite. Okay? Final initiation rite doon. At hinatid, sabi nga, mabuti nga yung nagkwento pa yung naghatid. Sabi nga sa kabuntik nga na namin, sabi ng naghatid doon sa kapatid ko, kamuntik na nga namin, ibabalot sa sako yung kapatid ninyo Pagkatapos, itatapon namin sa Pasig River sana. Pero
naawa ko. Kaibigan ko rin ito si Hil, si Hil Bombase. Inuwi niya doon sa bahay sa Caloocan. At doon sa Caloocan, kwininto nga sa amin. Kwinin lahat na nangyari na naghatid. Pero ang sabi ng naghatid, huwag po kayong magsumbong ha. Huwag kayong magsumbong. Okay? Takot na rin yung mga fraternity. Bakit? Nakagawa sila kasi ng kasamaan. Pero anyway, ang buhay kasi kailangan talaga magpatawad. Masakit man, mahirap man, pero napakaganda ang nangyari dahil napatawad ko po sila. Kaya pinatawad ko yung fraternity na pumatay sa kapatid ko. Kaya pag mo sasabihin, Father Boots, wala ka namang experience sa pagpatawad. Kahit yung tatay ko, pinatawad ko. Lahat na nangyari sa buhay ko, kaya ako pinapatawad din ng tatay ko. And I'm happy. Because of the unconditional forgiveness of my parents, I am liberated. Because of my unconditional forgiveness to the fraternity, we are now friends. Okay? But anyway, mga kaibigan, medyo na tayo. Ang oras po ngayon ay 36 minutes after 1 o'clock. At babalik po uli ang inyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. C tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow,
Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus, kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Okay mga kaibigan, balik po tayo diraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Magayuno na sa tuyang pinag-urulayan mga tugang kasi may apply ta ang marhay na bareta sa satuyang buhay, lalo na ang pagpapatawad. Katatapos kong ma-share sa inyo mga tugang ang sakuyang karanasan sa pagpapatawad. Dipisilon, totoo yon. Okay? Because gusto kong gumanti. Alam ba ninyo, nang namatay yung kapatid ko, gusto ko rin pumatay. Pinatay nila, papatay din ako. Pero siguro kung pumatay ako, hindi ako naging pare, wala ako dito ngayon. Inayaan ko, Lord, take over. Bahala ka na po, Lord. Hindi ko man pinagdasal na mamatay sila. Pero alam mo, after several years, may nagbalita sa akin, alam mo, Father, yung pumatay sa iyong kapatid, kasi anong ginawa nila sa kapwa, ginawa din sa kanila, pinatay din sila. That was not my that was never my prayer. But it happened. Alam mo kung anong ginagawa mo sa iyong kapwa, gagawin din sa iyo ng ibang tao. Kaya naman, nangloloko ka sa iyong kapwa, lulukuhin ka din. Akala mo hindi ka tatablan yan. Lulukuhin ka. Tandaan ninyo, may golden rule. Kung anong ginawa mo sa iyong kapwa, gagawin din sa iyo. Kaya nga sabi, huwag mong gawin sa iyong sarili, huwag mo sa iyong gawin sa iba, ang ayaw mong gawin sa iyo. Okay? Kaya importante mga kaibigan yan. Kaya gusto ko lang ihapon sa inyo mga tugang, magandang naputon sa sadirita o sa Tagalog, magandang tanungin natin ang ating mga sarili. By the way, tinatagalog ko kasi marami din tayong mga listeners na hindi lang Bicolano. Tayo mga Bicolano naman nakakaintindi pag nagtatagalog tayo eh. At the same time, pasensya na po kayo kay Father Butch kasi si Father Butch minsan ay hindi talaga makapagsalita ng straight, tuloy-tuloy ng Bicol, lalo pag ganitong formal ang usapan. Okay? Kaya Tagalog, pasok na po natin yan. So alam mo, tanungin natin ang ating mga sarili, bakit hindi ako makapagpatawad? Ano yung nagiging hadlang? Ano ba ang nagiging hadlang pagpapatawad? Nakita ko sa experience ko sa buhay, noon hindi pa ako makapagpatawad kasi mayabang ako. Ang yabang mo, Butch eh. Akala mo, hindi ka nagkakamali. Akala mo, Butch, banal na banal ka na, Butch eh. Ayun, mayabang pala. So in other words, kung mayabang ka, ubod ka ng arugante, yabang-yabang. Father, alam ko na ang Biblia, alam ko na ang mga bagay-bagay na yan, alam ko na. Ay, mahirap po yan. Mahirap. Kayabangan, ang ugat. Ang ugat, kayabangan. Kaya huwag tayo maging mayabang. Mapakumbaba tayo.
ang taong mapakumbaba, magiging mapag-unawa. Tandaan po yan ninyo. Tingnan ninyo, only the shepherds, not the wise men, the kings, and the learned, not the scribes and the Pharisees, were able to recognize Christ as the Son of God. Okay? Tingnan mo si Herod. Okay? He studied about this child to be born in Bethlehem. But, anong ginawa? Never na pumunta si Herod doon sa Belen. Okay? In fact, nag-isip pa siya o nagplano pa siya ng patayin ang batang yun eh. Di ba? So, yun mga kaibigan. So, ano mo? Kayabangan. Iwasan natin ang kayabangan. Kaya, bakit hindi ako makapagpatawad, Father? Alam mo, isang sagot ko lang. Siguro, naniniwala ba kayo na ang kayabangan ang siyang hadlang sa pagpapatawad? Ang kayabangan ang hadlang sa pag-unawa? O ang kayabangan ang hadlang sa pakikipagkapwa o sa pagmamahalan? O yun po, pagpapakumbaba ang importante. Okay? Hindi kayabangan. Ano? So, ang susi po sa pagpapatawad ay magpakumbaba tayo. Sabi nga ni Socrates, know thyself. Importante kilalanin mo kung sino ka. Ang problema kasi, nakilala niya ang sarili niya na masyadong mahangin. Mahirap po yun. No, dapat kilalanin natin ang sarili natin. Sino ba tayo? Lahat tayo may mga pagkakamali. Kaya ulitin ko ulit yan. Sa mga estudyante ko, sinasabi ko, ang strategy ko sa kanila, parang matuto, wag kayong matakot magkamali. Ano? At wag din kayong matakot na ituwid. Okay? Bago ko kayo ituwid nyo na muna ang sarili ninyo. Ang tawag ko sa kanila is, learn by yourself. Not only learn from others. Okay? Learn also from yourself. Learn, not only from others. Okay? Tanda natin, hindi tayo makapagpapatawad hanggat hindi pa natin lubos na maunawaan at nakikita ang pagpapatawad sa atin ng Diyos. Na-encounter ko yan mga kaibigan sa may sabi sa akin, Father, nagkukumpisal ako pero pinatawad kaya ako ng Diyos. Tingnan mo, ang Diyos, ang pagpapatawad ng Diyos kanyang pinagdududahan pa. Sinabi nga ng pare, I absolve you from your sins. So pag sinabi nga, I absolve you from your sins, dahil ang pare, binigyan ng kapangyarihan ni Kristo, doon sa Ebanghelyo, sa Biblia, na magpatawad, okay, whatever you lose on earth will be loose in heaven, whatever you bind on earth will be bind in heaven. Yun ang binigay kay Pedro. Ano? Na ang mga pare binigyan ng power. Okay? So yun, hindi ang pare nagpapatawad, ang Diyos ang nagpapatawad. O parang ganito, maliwanag ito. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Alam mo, ang walis tingting, kahit marumi yan, pag winalis mo yan sa mga dumi, makakaalis ng dumi. Tama, mali? Tama, Father. Totoo yan. Ano ang walis tingting? Di ba marumi din yan? Minsan marumi yan. Pero kahit marumi yan, pag ginamit mo yung pag-alis ng dumi, makakapaalis ng dumi pa rin. Okay? So yun, kasangkapan. Okay? So yun, importante, tanggapin natin na tayo pinatawad na. Kasi sinasabi, pinatawad na kaya ako ng Diyos? Pinatawad na kaya ako ng Diyos? Sinabi nga ng pare, pinatawad ka na ng Diyos. Ayaw mo pang tanggapin. Yan ang importante. Ako untamun mga tugang, na mahal kita ng Diyos. Miskin kunyan, I will ask you, if I will ask you, okay, to draw me a picture of God, gumawa ka ng image or picture of God, okay, what kind of picture, what picture are you going to draw of God?
Sasabihin, gagawa ka ng Diyos na ang Diyos ay ganito, na may hawak ng pamalo. No? Ganun ba ang Diyos mo? Is your judge, is your God a punishing God? Or a judge? Palaging naghahatol sa iyo? O ang Diyos mo ba ay yung Diyos na palagi kang inahanapan ng pagkukulang? O ang Diyos mo ay isang lover, mapagmahal? Ano? Sana yung depende kasi sa pagkakilala natin sa Diyos eh. Ano? Mahalaga po may pagkakilala tayo sa Diyos. O ang pagkakilala natin sa Diyos ay ang Diyos ay mapagmahal, mapagpatawad. Ano? Yun. Katingin mo, ang Diyos mismo naging tao. Parang hanguin tayo sa kasalanan. Pero dapat akuin natin si Jesus. Tanggapin natin siya just as He is. Not what we want Him to be. Okay? Iba po kasi yun eh. Ano? Tanda natin. Ilang beses natin nasaktan ang Diyos. In a way. Pero sabi niya, nasasaktan. Sa atin, relasyon kasi ang Diyos naman, hindi naman talaga nasasaktan eh, kung tutuusin. Because God never changes. God is unchanging God. Okay? And God has no emotion. But of course, we relate to Him as ang tawag niyan sa anthropomorphism. We relate to God as we are. Okay? So, ilang beses sabi nga natin nasaktan ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan. Ilang beses natin siyang binigo dahil sa paulit-ulit na ginagawa natin ang masama. Ngunit, tanda natin sa kabila ng lahat, sa kabila ng ating mga kasalanan, kahinaan, nandyan ang Diyos. Okay? Hindi siya nagkikwenta sa atin. Remember the parable of the prodigal son? Anong ginawa ng Diyos? Sabi ng anak, Father, ama ko, wag mo na akong ituring na anak, ituring mo akong isang servant. Sabi no. Anak kita pa rin. Anak kita, hindi kita alipit. Anak kita. Anak tayo ng Diyos. At hindi sinabi ng Diyos sa kanya, I told you so. Sinabi ko na. Tanda natin when the prodigal son came back to the father did not say anything. Walang sinabi ang ama o ang Diyos doon sa makasalanan na tao. Simply, sabi niya, bigyan ng pagkain yan, damitan yan, magsaya tayo. Because ang aking anak na nawala, natagpuan, ang anak kong akala ko patay na, buhay pala. So let us celebrate. That's why when we forgive, there is always a celebration. Okay? Forgiveness brings celebration. Forgiveness brings feast. Okay? Kung gagawa natin yan, a play of words. Forgiveness, when you forgive, there is a feast. Festivity. May kasiyahan. Kaya magpatawad tayo. Hindi dahil sa pinatawad tayo ng classmate natin o ng kaibigan natin. Hindi. Magpatawad tayo. The measure or the standard of forgiveness is not our neighbor or anybody or ourselves, but God. God is the standard. Siya ang panukat. Okay? Kung paano tayo pinatawad, kung paano tayo minahal, ganun din tayo. Okay? Napakahalaga po yan. Okay? Mas lalo pang mamahalin tayo ni Jesus kung makikita natin kung gaano kalaki ang pagpapatawad niya sa atin. Kaya hindi naman, mas magiging handa tayo magpatawad kung alam natin na nauna na tayong pinatawarin. Kasi prayer nga tayo, di ba? Forgive us. Okay? Yon, sinasabi. As we forgive those who sin against us.
So una, nagpatawad ang Diyos. Kaya napakahalaga ito. Okay? Kaya siguro ngayon, pagkatapos ng programa, ano bang karahayan na naidulot ni Father Butch ngayong hapong ito? Nasabihin ko sa inyo, magpatawad ka na. Ano? Kasi if you do not forgive, you are carrying luggages so heavy. Napakabigat. Okay? At the same time, ang taong hindi nagpapatawad, palagi nagagalit. Ang taong hindi nagpapatawad, palagi siyang hindi masaya. Okay? Kaya ngayon, tanungin natin, meron ka bang mga taong hanggang ngayon ay hindi mo mapatawad? Anong kailangan para makapagpatawad tayo? Okay? Tanggapin mo ang kapatawaran ng Diyos. Okay? Pinatatawad ka ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Okay? So, mga kaibigan, napakahalaga po yan. But anyway, may oras pa tayo, may 5 minutes pa tayo. So, gusto ko lang i-segue mga tugang ang pinag-usapan natin sa 500 years. Sa pagbibigay ng, sa pagpapatawad kasi, ito ang word na sinasabi ko, pagbibigay ng panahon. Okay? Bigay mo ka ng panahon. Alam mo, nung si Magellan, mga kaibigan, ay napatay nga ni Lapu-Lapu at ni Sula, okay, sila Roy Lopez de Villalobos, sila po ay bumalik sa Pilipinas at nakarating sila sa silangan bahagi ng Mindanao, ano? At nagpatuloy sila sa Moluccas at napadpad ulit sila sa Leyte. Okay? At ginawang Pilipe. At doon naman noong 1564, November 19, si Miguel Lopez de Legazpi, okay, nilisan niya ang Mexico at nagtungo ngayon sa Pilipinas. At yun, mga kaibigan, kasama ang isang paring Agustino, si Fray Andres de Ordaneta, pumasok sila sa Cebu. At yun, mga kaibigan, nagsimula uli, nabigyan ng panahon, yon, nabigyan ng panahon, okay, bigyan ng pagkakataon na ma-Christianize ang Pilipinas. Okay, sa Cebu, binilangkas ni Legazpi ang kuta, okay, sa Espanyol upang mapalawig ang kanilang impluensya sa mga isla. Okay, noong 1570, ipinadala ni Legazpi si Martin de Goite sa Manila na siya'y naging nakatalo sa pinuno ng naturang lungsod na si Raha Sulaiman. Alagandaan po natin, si Raha Sulaiman. Kalaunan, ililipat ni Legazpi ang kanilang kuta sa Manila. Galing sa Cebu, napunta sila sa Manila. Doon sila nagtatag ng pagmatagalang pamayanan. Yung gobyerno, tawagin natin. Mula noon, ito na ang nagsilbing pangunahing himpilan ng mga kolonyalistang Espanyol na dumarating mula sa Mexico, doon na sa Manila. Dito na rin nagsimula ang Kristiyanong pagmimisyon at gawaing ebanghelisasyon. So yun po, sa ika-16 na siglo ng Espanya, pinahintulutan ng Simbahang Katolika na sakupin at pagharian ng hari ang isang dayuhang teritoryo kapalit ng pagtulong ng huli sa pagpapalaganap ng Kristyanismo. Okay? Nagsimulang magpalaganap ng mabuting balita ang mga kasamang Agustinong misyonero ni Legazpi, ang unang misyonero doon si Padre Andres de Ordaneta. Tanda natin, Andres de Ordaneta, ang unang misyonero na kasama ni Legazpi. At doon nga, nagsimula na ang ebanghelisasyon. Okay? Sunundan ito ng mga Franciscano noong 1577, ng mga Jesuits o Jesuita noong 1581, at ng mga Dominicano noong 1587, at ng mga Agustinian Recollects noong 1606.
So mga kaibigan, sana magbigay tayo palagi ng pagkakataon. Okay? So ngayon, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram, kaya tayo po ay manalangin ng panalangin kay San Miguel Arcangel. Bigyan natin ang ating mga sariling pagkakataon. Give chance, give opportunities to others. Okay? Tayo po ay magbigay ng pagkakataon na tayo ay makapagdasal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silaw ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. Sa kapangyarihan ng prinsipe ng mga puso sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabo sa naginanyog na sa tuyang programa. Sana nakapagbigay po ako ng inspirasyon. Magbigay tayo ng pagkakataon sa isa't isa. Give time. Magbigay tayo ng panahon. Okay? Huwag tayo kagad masyadong magalitin. Give time. Okay? Bigyan mo ako ng panahon. Sabi nga, magbigay tayo ng panahon. Importante mga tugang na tayo palagi ang magbigay ng pagkakataon. At sabihin natin ngayon ito, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Maraming salamat at abangan po ang susunod na programang Usapang Pamilya ni Kuya A. God bless everyone. See you tomorrow. Ito po si Father Butch Bombasi OP na nagsasabing, I love you all. Marhay na hapon sa Indogabos. Years of faith, grateful today.